guys! It's me, Jael. Welcome to my YouTube channel. And for today's video, i-share ko sa inyo yung online quarantine photoshoot ko. Hindi ko sure kung yun ba yung tamang tawag doon. Pero online photoshoot siya. And ayun, may nag-message lang kasi sa akin na photographer na kung pwede daw ba ako ng online photoshoot. Siyempre, dahil quarantine naman, wala namang magawa sa bahay. So, ginawa ko na agad. So, wala akong ideya, sa totoo lang, wala akong ideya na pwede palang ganon. Na pwede palang mag-aura-aura sa camera through video call lang. So, ayun, first time ko lang to. At ayun, naisipan ko na i-video. Itatry kong screen record dito sa phone para makita nyo kung ano ba yung mga kaganapan ng online photoshoot na yan. Pero actually, kahapon, nag-try na kami mag-call ni photographer through messenger. And yung video niya medyo blur. So, walang audio pero itatry ko pa din. Itry pa din natin ngayon. And ayun, wala pa akong ayos kasi kakatapos ko lang maligo. Mag-aayos muna ako. Then, papakita ko sa inyo yung setup ko. Few moments later. So, tapos na ako mag-ayos. Ito na yung look ko for today. Walang nagbago, diba? Pangit pa din. Hindi kasi talaga ako ganun kagaling mag-makeup. Gantong look lang. Simple yung look lang. So, ito na. Tsaka yung outfit ko, ganito lang din. Sando lang. Kasi, yung concept naman is casual lang. Nasa bahay lang, ganun. So, ayun. Papakita ko na sa inyo yung setup ko at maya-maya din mag-start na kami. So, let's do this. So, ito yung setup ko. Yan. Kurtina lang siya. Pink na kurtina. Yan yung magiging background ko. At si photographer mismo yung namili ng kulay. Yan. At syempre, kailangan natin ng tripod. Tripod para maka-aura-aura tayo ng maayos mamaya. Diyan natin ilalagay yung phone. So, ayun. Sana ma-record ko. Just do it! Just do it! Meanwhile.
kakatapos lang ng online photoshoot ko. At nakapag-bihis na rin ako. So, ayun. Medyo nakakapagod din pala. Nakadalawang set kami for today. At, ayun, wala talagang choice. Ayaw niya talagang screen record. Wala talaga akong screen record. Medyo natagalan nga kami. Kasi nga, gusto ko talaga siyang ma-record. Pero, ang pangit talaga ng ano niya, sobrang blur at wala talagang audio. As in, no choice. So, ayun. So, ipapakita ko na lang yung mga kuha, photographer. Pagka napasa na niya sa akin yung mga photo. So, ayun lang. Sana bigyan niyo ako ng thumbs up at i-click niyo na yung subscribe button sa baba. So, ayun, stay safe sa ating lahat. Sana matapos na tong pandemic na to para maging okay na lahat. So, ayun lang. Stay safe, stay at home, at laging magsuot ng mask at ng face shield. Huwag kalimutang mag-alcohol lagi. So, ayun lang. Bye-bye!